Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. I know you do. So, what's up sa inyong lahat dyan mga kabay? Ngayon, nagbabalik tayo dito mag-vlog mga kabay. 2019 na, karampata ka ba itong vlog? Alam na mga kabay, so basically, one of the reason why nga naman ako kabot mga video mga kabay is ginaulat na ako ang regalo ni Papa. Ma, palitin mo ni Papa ito ma? Yung camera ba? Ayun mga bay, ginangulatan na totoo ang kung palitan mo ba ni Papa yung camera mga bay, and ito ang one reason ganun wala ko kabot og vlog. Actually gatong Pasko and New Year wala ko kabot og vlog kay so very busy mga bay. I'm the servant of God. Wala dito kabot og vlog. I'm focusing the serving of Lord, serving of God. Pilang New Year mga bay wala ta kabot og video. Ka busy mga bay. Focus ako sa akong family and pag-celebrate sa New Year and sa Pasko. And karon na pagkita ka lugar-lugar mga bay magbuhat ng video mga bay. So don't worry mga bay, sunod-sunod na natin ito pagbuhat ng video mga bay. And ngayon mga bay alam niyo nung sa title mga bay ko, paano ba dapat ang paghuli ng mga daga? Ngayon mga bay, may binili kami ni Mama sa market mga bay. Ito ay pangontra ng mga daga. Kasi dito sa amin sa bahay mga bay, sobrang dami ng daga mga bay. Bumili kami ni Mama ng ganito. Ito mga bay, ang tawag dito is sticky mouse board. Ang purpose nito is siya itong madikit na bagay. Sensya na kayo mga bay kasi dito yung TV. Yan. Balik tayo dito sa topic mga bay. Ito yung binili namin ni Mama dun sa market. Kasi parang dito eh. Parang kung isang bagani na lagi nang uwi ng dagat. Ginagano'n ko yung mga dagat para lalabas sa mga lugar nila, pero hindi ko kaya mga bay. Kasi talagang sumusulog talaga sila sa mga maliit na butas. Pinakasya talaga yun sa mga dagat. And napag-isip-isipan na namin ni Mama na bili kami ng pack ng mga daga. Ito na lang yung binili namin mga bay, yung sticky mouse board. Purpose naman dito is i-open mo lang ng ganyan. Open mo lang. Yan. I-open mo lang ng ganyan. Yan. May mga yan o. Sobrang sticky niya mga bay. Actually mga bay, bumili kami ni Mama ng tatlo. Ginamit ko na yung dalawa mga bay. Nilagay ko na dun sa pangalawa is nilagay ko dito. Diyan. Nilagay ko dun sa itaas mga bay. So, obserbahan natin bukas mga bay kung may mahuhulit tayo na daga. And actually mga bay is kakatapos lang namin mag-decorate para sa Nulog Festival mga bay. Ito pala yung yung dinecorate namin mga bay. So tara. So ayan. Ito yung di pa to tapos mga bay. Hindi to tapos kasi kulang yung A sa senior. Actually ito yan. Ginawa namin to kanina mga bay. Binili ito namin ni Mama sa mall. Ngayon magdi-daily vlogs tayo mga bay. Mag-vlogs tayo ngayon bukas at sa linggo kasi linggo namin yung celebrate yung Sinulog Festival namin dito mga bay. Obserbahan natin itong malupit na operation mga bay. Kung paano natin pag-uulin yung mga drug lord na daga. Ang mga putang ng mga daga na kumakain sa tira-tira ng pagkain namin. Sila yung uubos. Nilalagay nila yung mga tira-tira pagkain namin sa ilalim ng ref. Doon sila tumatago. And bukas mag-vlog din tayo para malalaman natin kung may nahuli ba tayong daga o wala. Bukas Sabado and Sunday sa linggo naman mga bay is day na isi-celebrate namin yung Sinulog Festival. So tutong vlogs tayo ang makagawa naman. So abang-abangan nyo nung ito mga bay. So tara, abangan natin bukas. Tomorrow. What's going on mga bay? Ngayon umaga na mga bay. Magandang araw sa inyo lahat dyan mga bay. Ngayon mga bay is pupuntahan natin yung craft natin na ginawa natin kagabi mga bay. So let's go. So what's going on sa inyo lahat dyan mga bay?
Suddenly, isa lang yung trap natin ng daga. Which is, maliit lang yung daga na na-trap natin mga bay. So dito yung mawawala na baka sa mahuhuli na natin itong mga pesting mga malalaking daga na dito sa bahay namin. So ngayon is nagpe-prepared kami para tomorrow, para bukas mga bay sa sinulog. Ayan, sobrang ingay dun sa baba. Huwag kayong aalis mga bay. Kung paano na kami nagsi-celebrate ng sinulog festival dito sa amin mga bay. Balik ko mga bay is punta tayo sa baba at titignan natin yung preparation dun. Kahit babalik tayo, what's going on? Let's go! 12 seconds later. Ngayon sa lahat dyan mga kabay, ngayon nagbabalik tayo dito ng Malingap. Ngayon mga kabay, dito tayo sa aking bahay. Kasama natin yung mga dalawang pamangkin ko, ayan. Si Renren, ayan, isa si Wawa, ayan. Yung walang magawa dito sa bahay mga kabay. Ito yung mga kapatid ko, ayan. Ayan, men. Habang habang nagde-decorate siya dito sa aming ninyo. Bakit ko? Sobrang excited na kami bukas mga kabay kasi nagde-decorate na kami, ayan. Pero kulang pa rin yung A. Di ba, gagawin. So, gagawin namin ngayon is magdi-decorate kami dito. Pupunuin namin doon ang decoration na kamay. Yung kapatid nilang yung gagawa ng dyan. So, ako mag-chillax lang dito. Sa pilap, man. So, pasensya na mga bay kung yung ingay dito ngayon mga bay. Kunting update lang tayo mga bay. Patibong natin mga bay. So, may nahuhuli tayo ng isang daga. So, tara, let's go. So, kanina mga bay is isa pa lang yun. Ngayon dalawa na. Ayan, hi! Munting bulilit. Ayan, dalawa na sila mga bay. Dalawa na nahuli natin, so mission natin ay suhuli natin yung pinakamalaking daga sa kanila. So pasensya na mga bay kung sobrang ingay dito, ayan o, yung speaker namin sobrang lakas. Tutulungan natin yung kapatid natin mga bay sa pagdidecorate dyan. Tutulungan natin yan mga bay, so tara, let's go. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you. So mamaya mga bay, bibili natin yung kulang na A dyan mga bay at may kukunin tayo mamaya sa bakery shop. So punta tayo sa isang bahay namin doon mga bay. So, let's go. Saboy! Yay! Meron na yun! Uy, ako kita ka sa sinin. Yak, agad 6. Hi! Bobby, kinasig ko yun. Dito tayo ngayon sa bahay ng nanay ko mga bay. So, bahay namin to noon. Bahay namin to noon mga bay. Pero binigay ni Papa yung bahay na to sa nanay ko. Dito nakalagay yung PC ko noon mga bay. Dito nakalagay yung PC ko noon. Yung di pa sira. Dito yung kwarto ko noon mga bay. Dito yung kwarto ko. Yan. Hindi na nakita kasi wala nang ito yung kwarto namin pangalawa. Yan. Dito yung kwarto namin pangalawa. At pagbukas mo dito, kikita mo doon yung bahay namin. Yan. So, tapat lang dito bahay namin mga bay. And, wait lang mga bay, kukuha muna tayo ng So, ito mga bay, wala tayong nahanap na. Siguro, hawakan ko na lang to. Is konting update lang sa inyo lahat mga bay kung bakit ako nandito. Kasi, ang dami kasing bata doon sa amin eh. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Hindi ako nakagawa ng maayos na vlog. So, pumunta ako dito sa bahay na walang tao. Dito sa bahay namin, ang bahay ng nanay ko na walang tao. So, wala nanay ko dito ngayon. Kasi andun sila sa El Salvador. So, ngayon, nandito ako ngayon. Dito ako sinut yung vlog ko ngayon. So, mamaya is pupunta tayo ng mall. Bibili tayo ng letter E na balloon. Kasi kukulang yung ano natin eh. Yung letter E na balloon sa Senior Santo Niño. Yung words na senior. Wala yung A. So, bibili tayo ng A dun sa mall. And so, dito lang ako, nagpalakad-lakad lang ako. So, dito na tayo, sobrang init na natin. Hindi ko na ma-reach yung pawis ko. So, bababa na tayo mga bay.
Meanwhile. So what's going on mga bay? So ngayon mga update. Tapos na po tayo. May update lang tayo dito mga bay. Tapos na po tayong tapos na po tayong maliligo. Ayan, tapos na tayo. So ngayon mga bay, pupunta tayo sa bakery shop. Punta tayo dun sa bakery kasi may pinapakuha ni mama doon sa atin. At pupunta tayo sa mall para bibili na rin yung kulang na cake. So, hey! Salad! Darling, you send me. I know you send me. Darling, you. Nandito na tayo sa kwarto mga bay. So, mabibis muna tayo mga bay. Saglit lang. So, nandito na tayo mga bay. So, tapos na tayo magbihis. Ayan. Pabihis na tayo. And, tara. Pabihis na tayo mga bay. Let's go. Ito na ako. Let's go. PM. Boom! So what's going on sa inyo lahat dyan mga kabayan? Ngayon, nagbabalik tayo dito ngayon mga bay. So pasensya na kung nagabihan ta. Actually, kanina lang tayo nakauwi kasi inayos pa namin yung ginawa namin dun sa baba. So, sobra kayo mga bay. So, wait lang mga bay. Ubong sa natin ka dyan. Boom. So, ayan. O, ayan, nakabis na tayo mga bay. Pupunta tayo dun sa baba. So, tara, samahan niyo ako mga bay. Let's go!